Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Luca. Taong 1960, Barugo, Leyte. Noong mga panahong ito, ang bayan ng Barugo ay tila isang paraisong nakalimutan na ng panahon. Ngunit para sa mga naninirahan malapit sa baybayin ang dagat, ay hindi lamang pinagkukunan ng biyaya. Ito ay isang malawak at madilim na lugar ng mga bagay na hindi nakikita at hindi pinapangalanan. Ayon kay Luca, na sa mga taong yon, ang kuryente sa kanila ay isang luho lamang at ang tanging liwanag sa gabi ay ang mga lamparang gasera na tila sumasayaw sa takot tuwing humahampas ang hangin mula sa dagat. Gayunpaman, nakasanayan na ito ng mga taga roon. Bagamat alam nila ang tungkol sa mga nilalang na hindi nakikita, di sila gaanong nababahala. Inakala ng mga taga-baryo na katahimikan ng susi para hindi magambala ang mga ito, pero nagkamali sila. Ilang buwan ang lumipas pagpasok ng taong ito, napansin ni Luca ang unang pagbabago sa laot. Ang dating asul na tubig ay tila naging malapot na tinta kapag sumasapit ang 6:00 ng gabi. Kaya niya yung napansin pinuno, sa kadahilan ng tanging siya lang ang mangingisda noon na halos araw-araw nagpapaabot ng gabi sa laot. Marami ang nagsasabi sa kanya na mapangarib ito, pero dahil sa tawag ng pangangailangan, hindi niya ito gaanong ininda. Isang gabi, habang nag-aayos si Luca ng kanyang lambat sa silong ng kanilang bahay, may narinig siya na isang kakaibang tunog. Hindi ito huni ng wakwak o hagulgol ng aso, kundi ito ay tunog ng basang laman na kumakaladkad sa lupa. Dahil sa pangyayaring yan, kagad siyang napatingin sa paligid, ngunit wala siyang nakita. Pero pagtingala niya, nakita niya ang isang bagay na nagpabaliktad ng kanyang sikmura. Sa bubong ng bahay nila, nasipat niya ang isang mahabang daliri na may pagitan na parang mga palikpik, ang dahan-dahang sumisingit sa bintana na malapit sa kanya. Pagsilay niya rito, kagad naman siyang napakaripas ng takbo habang tinatawag ang pangalan ng tatay niya. Pagpasok niya ng bahay nila, di siya nagdalawang isip na isarado ang bintana hanggang sa magkagulo na silang lahat sa loob. "Tay! Tay! May demonyo sa labas!" Dahil sa kanyang sigaw, kagad namang napabalikwas ang tatay niya. Sa estado nito, parang naalimpungatan yon sa mga narinig nito. Walang sabi-sabi, agad itong kumuha ng talibong at nagtangkang lalabas. Ngunit bago pa man niya yun magawa, napigilan na siya ng mga anak niya. Maya-maya pa, pagtahimik nila sa loob, dito nila narinig ang pag-aligid ng nilalang sa bubungan. Sinasabayan ito ng mga pagsinghal na parabang hindi yun natutuwa sa mga nangyayari. Maya-maya pa, may narinig silang lumundag hanggang sa tuluyan na itong nawala. Pagtahimik ng paligid, dahan-dahan na ring bumaba ang tensyon na kanilang nararamdaman. Ngunit kahit alam nilang ligtas na sila, ang takot ay nanatili sa kanilang mga katawan. Nang gabing yon, halos hindi makahinga ng maayos si Luca. Di man siya umimik, pero ang takot sa kanyang muka ay sadyang hindi maipagkakaila. Paglapit ng kanyang ama sa kanya, inabutan siya nito ng maligamgam na tubig, sabay wika ng, "Huwag kang kukurap, Lucas, sapagkat hindi lang ito ang mangyayari. Ang mga taga-dagat ay hindi natatakot sa krus at pananampalataya ng mga tao. Ang kinakatakutan nila ay ang tanda ng sakripisyo." Dagdag pa nito na, ang mga nilalang na nakita niya ay tinatawag na mga anitong tabu ng kailaliman. Mga uri ng nilalang na may balat na parang sahito, walang ilong, at may mga matang kasing laki ng platito na nagniningning sa dilim.
Kagaya ng mga aswang, sanay ang mga ito na pumatay, kumain ng karne, at higit sa lahat, mandukot ng kanilang magiging alipin. Pero ang nakakapangilabot sa lahat, ang kakayahan nilang hindi matabla ng kahit na anong dasal. Ang bentida ay natutuyo lamang sa kanilang balat na tila ordinaryong tubig, at ang krus ay hindi nila iniilagan. Para silang mga linta na gutom sa init ng dugo ng tao upang mapalitan ng nanunuot na ginaw ng kailaliman ng dagat. Nang marinig niya ang sinabi nito, doon na siya nagtanong ng mga bagay na inaasahan ng kanyang ama. Tay, bakit hindi sila napipigilan ng kapangyarihan ng simbahan? Bakit parang napaka-espesyal nila kumpara sa mga nilalang na alam nating natatakot sa kapangyarihan ng Panginoon? Dahil ang dagat, Luka, ay mas mataas pa sa simbahan. Ang dugo ang tanging wikang naiintindihan ng mga nilalang na yon. Ngunit tandaan mo, ang dugo ng hayop ay panandaliang lunas lamang. Kapag naubusan tayo ng alay, ang susunod nilang kakatukin ay ang iyong ugat. Magmula noong narinig niya ito, mas lalo pang lumawak ang kanyang kaalaman sa mga nilalang na kanyang nakita. At dahil sa takot na yon, kung kaya't palagi na siyang sumasama sa tatay niya, sinisigurado na ang bahay nila ay may mga marka ng dugo ng hayop. Ngunit pagkaraan lamang ng ilang buwan, dumating ang bagyo na hindi nila inaasahan. At dahil sa lakas nito, kung kaya't ang ulan ay hindi lamang bastang tubig, ito ay tila mga karayom na humahagupit sa bubong ng bawat tahanan. At kahit ilang oras na ang nakalipas, hindi tumigil ang pagtaas ng tubig. Sa loob ng bahay nila, ang tubig baha ay lampas na sa bukong-bukong. Ngunit habang ang tubig ay kakaiba, maitim, mabaho, malapot, at may kasamang mga patay na dikya at lumot. Maya-maya pa, dito niya narinig ang sigaw ng tatay niya. Luka! Luka! Ang pintuan! Pagkasambit nito ng mga katagang yon, dito niya nakita ang pintuan nila na sira na ang trangka. Dahan-dahan itong bumukas at sa ilalim ng malakas na kulog, nakita niya ang nakakapangilabot na tanawin. Ang mga aniton ay kailanmay hindi na kailangan pang dumaan sa bintana. Dahil sa baha, ang mga ito'y parang mga anino ng pating na lumalangoy sa ilalim patungo sa loob ng kanilang tahanan. Ang kanilang mga palikpik ay humihiwa sa ibabaw ng tubig at ang kanilang mga matang dilaw ay sumisilip mula sa ilalim ng madilim na tubig. Dahil sa kanyang mga nasilayan, dito niya napagtanto na ang marka ng dugo sa pintuan ay nawala dulot ng malakas na paghampas ng baha. Nung masipat niya ang pangyayaring yan, kagad siyang nakaramdam ng matinding takot. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagtawag niya sa tatay niya, isang malakas na hampas ng buntot ang tumama sa aparador at kasabay nito ang paglitaw ng nilalang na may mahahabang kuko na parang kawil ng pamingwit. Paglapit ng nilalang sa dingding kung saan naroon ang kanilang altar, kasyual lang niya itong tinabig na parabang walang epekto ang basbas nito sa kanya. Kalaunan, pagbaling nito ng tingin sa kinaroroonan nila, bigla itong umatungal ng napakalakas at akmang susugod. Ngunit nang masipat ito ng tatay niya, dali-dali nitong kinuha ang sisidlan ng dugo ng hayop na inipon nito para sa ganong sitwasyon. Walang sabi-sabi, kagad niyang ibinuhos ang maliit nitong porsyento sa tubig, dahilan para maramdaman ito ng nilalang. Kaya naman sa halip na umatake pa ito sa kanila, napilitan niyong tumalon sa tubig hanggang sa makalabas na ito ng kanilang bahay. Matapos nun, kaagad niyang isinarado ang pinto. At magmula noon, wala nang nakapasok na nilalang sa loob ng bahay. Dumaan ang gabi. Sa pagtila ng ulan at unos, nakita nila ang bakas na iniwan ng delubyo.
Hindi lang pagkasira sa lahat ng yaman at hanap buhay ang kanilang nakita, kundi narinig din nila maging ang daing ng mga taong nabiktima. Karamihan sa mga ito, nawala ng higit sa 2 miyembro. Wala silang ideya kung saan yun hahanapin dahil noong gabi ng bagyo, hindi na sila nagkita-kita. Wala rin silang nasipat na nilalang na pumasok sa loob ng bahay nila, kaya hindi sila kumbinsido sa kwentong ibinahagi ng kanyang pamilya. Nang marinig naman yun nila Luca, hindi na sila nagpumilit. Alam nila na hindi maniniwala ang mga taga-baryo, kaya mas pinili na lang din nilang kimkimi ng mga bagay na kanilang nalalaman. Hinayaan nila ang mga ito na mag-isip at humanap ng paraan kung papaano makikita ang mga mahal nila sa buhay. 3 araw ang lumipas. Isang dayuhan ang dumaong sa dalampasigan. Hindi siya nakasakay ng bangka, kundi nakasakay siya sa isang balsa na gawa sa itim na kahoy. Ang lalaking ito ay si Lito, isang antingero mula sa bulubundukin ng Samar na nakatanggap ng balita ukol sa trahedyang nagaganap sa lugar nila. Sa kanyang leeg, nakasabit ang kwintas na gawa sa mga ngipin ng pating at tanso na may mga nakaukit na latin. Ang kanyang katawan ay puno ng limbag na kakaiba sa lahat ng ukit na nakita niya. Naabutan sila nito na naglilinis sa labas ng bahay upang maalis ang makapal na putik na nakatambak sa bakuran nila. Paglapit nito sa tatay niya, walang kaabog-abog itong nagwika sa kanila ng, "Hindi sapat ang dugo ng hayop para sa mga susunod na gabi. Ang bagyo ay simula lamang. Binuksan nito ang pintuan sa ilalim ng dagat. Ang mga taga-dagat na nakapasok ay hindi na aalis hanggat hindi nila nagagawang malipol ang lahat ng tao na kanilang makikita." Pagkatapos nitong magsalita, inilapag nito ang balat ng tupa sa mesa ilang metro ang layo sa kanila ng tatay niya. Sa loob nito may mga kakaibang kagamitan. Isang bote ng langis na may kasamang ugat ng nakakalasong halaman at isang patalim na gawa sa panga ng sawi. Isang uri ng mahiwagang isda na matatagpuan lamang sa lawa. "Manong, ang dugo ng hayop ay nagsisilbi niyong pader, ngunit ang kailangan niyo ay bakod na hindi nila kayang titigan." Habang binabanggit niya ang mga katagang yon, ipinakita niya kung papaano ihalo ang sinunog na abo ng palaspas sa dugo ng baboy ramo. Ang abo ang magbibigay liwanag sa dugo. Sa mata ng mga aniton, ang pintuang may pintang ganito ay parang nagbabagang bakal sa kanilang paningin. Hindi sila makakalapit, ngunit may kapalit ito. Ang anting-anting at ang marka ng dugo ay gagana lamang kung ang taong nagpinta ay walang takot sa kanyang puso. At sa sandaling manginig ang kamay habang nagpipinta, ang proteksyon ay maglalaho na parang bula. Kaya ngayon pa lang, pag-isipan niyo kung sino ang gagawa ng marka. Kausapin ninyo ang bawat isa. Tanungin niyo kung sino ang pinakamatapang sa inyong pamilya. Matapos itong banggitin ng antingero, kagad itong umalis sa bahay nila. Hangad kasi nitong matulungan ng mga tao sa baryo upang wala nang mabiktima. At nang makaalis na ito, tsaka naman sila nag-usap-usap. Doon, pinag-isipan nila ng maigi kung sino ang gagawa ng marka sa itaas ng pinto ng bahay. Hindi sila maaaring manghula ng gagawin nito, lalo pat doon nakasalalay ang kanilang kaligtasan. Nagtagal ng ilang oras ang kanilang pag-uusap, ngunit sa kasamaang palad, hindi sila nagkaroon ng huling desisyon. Ano man kasi ang gawin ng tatay niya, aminado ito na bawat isa sa kanila ay labis na natatakot sa nilalang na yon. Inakala nila na wala ng pag-asa na makagawa sila ng proteksyon, pero habang pinag-uusapan nila ang tungkol dito, lumapit sa kanila ang nanay niya na parabang walang emosyong namumuo sa mga mata nito. Nang mapansin ito ng kanyang ama, kaagad itong napahinto.
Di ito nagdalawang isip na magtanong sa kanyang asawa, pero hindi yun sumagot hanggang sa dahan-dahan itong kinuha ang balat ng nyog at ang mangkok na may lamang dugo at abo. Matapos niya itong gawin, tumingin ito sa kanyang asawa habang kasyual na inilalahad ang balak niya. At nang marinig naman yon ng kanyang ama, hindi na ito nakapagsalita pa. Tahimik lang nitong pinagmasdan ng kanyang asawa na parabang tiwalang-tiwala ito sa naging desisyon nito. Habang si Luca naman, may halong pagdududa sa kanyang mga mata. Hindi niya kasi matanggap na sa kanyang pamilya, isang babae pa ang walang takot sa katawan. Kaya naman habang nagpipinta ng dugo ang nanay niya, panay niya itong tinatanong ukol sa mga ipinapakita nito sa kanila. Na kesyo walang kasiguraduhan ng pangontrang ginawa nito, hindi ito sigurado na walang takot sa mga nilalang na yon. At kung ano-ano pa, para lamang pabulaanan ang naging desisyon nito sa mga bagay na pinag-uusapan nila. Ngunit sa halip na pagtuunan siya ng pansin, literal na hindi siya nito inintindi. Maya-maya pa, pagkatapos nitong magpinta, kagad itong bumaba ng upuan, sabay wika sa kanya ng, "Luca, marami ka pang hindi nalalaman sa mundong ito. Masyado ka pang bata, kaya naman tumahimik ka na lang at makinig. Sa mga ganitong pagkakataon, hindi mo kailangang makipagtalo, bagkus ang kinakailangan mong gawin ay maniwala sa kakayahan ng mga magulang mo." Nang marinig niya ang sinabi nito, literal na hindi siya nakapagsalita pa. Sa bawat kataga kasing sinasambit ng nanay niya, ramdam niya ang matinding galit at pagkainsulto buhat sa mga narinig nitong salita mula sa kanya. Kaya para makaiwas sa gulo, inintindi na lang din niya ito. At pagkaraan lang ng ilang minuto, tapos na ang nanay niya sa pagpinta. Kagad nitong iniwan ang mga ginamit nito at dali-dali itong pumasok sa loob ng bahay nila. Habang silang dalawa ng tatay niya, naiwan sa labas, tulalang pinag-iisipan ang mga nangyari. Hindi nagtagal, pagtungtong ng hapon, nagdesisyon na rin silang pumasok sa loob para magmeryenda. Maayos pa noon ang kaganapan, kaya wala sila gaanong ipinag-aalala. Ngunit nang sumapit ang takip silim, dito na niya naramdaman ang tila bang pag-iba ng ihip ng hangin. Hindi na ito katulad ng dati at nakasisiguro siya na may nakaambang panganib pagsapit ng gabi. Kaya naman hanggat may liwanag pa, kung ano-ano na ang ginawa nila bilang paghahanda. Marami silang inilagay na pabigat sa bubong at mula sa loob, pinakuan nila ng makapal na tabla ang bawat bintana. Lahat din ng siwang ay nilagyan nila ng pambara upang hindi sila nito basta-bastang mapasok. Nga pala pinuno, ang bahay nila Luca ay gawa sa bato, kaya nakasisiguro sila na matibay ito. Ang problema lang, masyado ng mga luma ang bintana ng bahay, kaya kung hindi nila ito gagawa ng paraan, maaaring doon dumaan ang mga nilalang. Matapos nila itong matakpan, dali-dali na silang nagluto ng hapunan. Bandang 6:00 pa lang, nagpapahinga na sa sala ang pamilya. Wala silang imikan, pero bawat isa sa kanila ay maiging nakikiramdam. Nagtagal ng kalahating oras ang kanilang pagramdam sa paligid, ngunit wala silang napansing kakaiba. Subalit pagtungtong ng 9:00 ng gabi, dito na nila nalanghap ang kakaibang amoy mula sa dagat. Sinabayan ito ng mga yapak at ungol ng mga nilalang na naghahanap ng pagkain. Dala ng kuryosidad ni Luca, dahan-dahan siyang naghanap ng butas na pwede niyang pagdungawan. Hindi nagtagal, nang makakita na siya, kagad siyang sumilip hanggang sa makita niya ang mga nilalang na isa-isang naglalakad papaloob ng baryo. At sa pagkakataong yun pinuno, nakita na rin niya ang totoong anyo nito. Sa kanyang paglalarawan, ang mga nilalang na yon ay malayo sa itsura ng tao.
Bagamat nakakapaglakad sila gamit ang dalawang paa, hindi pa rin sila maituturing na parang mga tao dahil sa anyo nila. Bukod kasi sa kakaiba ang hugis ng kanilang ulo, wala rin silang mga tenga at ilong. Ang tanging nasa mukha nila ay dalawang malalaking mata at bibig na animoy kasya ang isang malaking kaldero. May matatalas din itong mga ngipin at mga balat na animoy katulad ng sapating. May mga bahid din sila ng kulay ng ginto at meron silang 4 na kamay. 2 sa unahan at 2 sa likod. Matapos niya itong masilayan, kaagad niyang naramdaman ang paninigas ng kanyang mga laman. Nablangko din ang kanyang isip sa puntong para na siyang nasisiraan ng bait. At kung hindi pa siya hinawi ng tatay niya, hindi pa siya babalik sa katinuan niya. Nasisiraan ka na ba? Bakit ka naman sumilip dyan? Hindi ka pa handa para makita sila. Kaya huwag kang gumawa ng kalokohan, Luka. Alam mo ba ang mangyayari sa atin kapag nakita o narinig nila ang ingay na gagawin mo? Sa pilitan nila tayong papasukin dito. Wala silang pakialam sa sumpa ng dugo dahil sapat na ang galit nila para hindi palagpasin ang ating pamilya. Nang marinig ito ni Luka, kagad naman siyang humingi ng tawad. Maya-maya pa, hindi na siya nangahas na sumilip. Pinakinggan na lamang niya ang yabag ng mga ito sa lupa at ang sigaw ng mga taong nabibiktima nito. Kinaumagahan, ang baryo nila ay parang naging nayon sa gitna ng disyerto. Kung may makita man silang tao, bilang na lamang ng kanilang mga daliri. Kapansin-pansin din ang matinding problema na daladala ng mga ito at ang paghihinagpis sa kanilang mga mata. Di man yun nagsasalita, alam nila na naging biktima ito ng mga nilalang na kinakatakutan din ng kanilang pamilya. Pagkaraan ng ilang oras, habang inaayos ang mga tabla na nasira sa kanilang mga bintana, may dumating na taga-baryo. Kagad nitong ibinalita ang tungkol sa nangyari sa antingerong nagbigay ng tulong sa kanila. Ang tatay niya ang unang nakarinig ng mensahe, kaya huli niya na ito nalaman. Paglapit ng kanyang ama sa kanya, kagad siya nitong isinama. At sa kanilang paglalakad, nalaman niya ang masalimuot na sinapit ng antingerong ang kagustuhan lang ay makatulong. Yung antingerong bumisita sa atin noong nakaraan, patay na. Natagpuan ang bangkay niya sa gilid ng daan sa labas ng baryo. Hindi siya nakilala dahil pugot ang kanyang ulo. Pero yung damit na palagi niyang suot, natukoy ng mga kababaryo nating nakakita sa kanya. Hindi ko na alam kung ano pa ang gagawin natin ngayong wala na siya, Luka. Dahil sa sinabi nito, napabuntong hininga lang naman siya habang nag-iisip ng malalim. Alam niya kasi sa kanyang sarili na wala na silang magagawa at ang tanging inaasahan na lamang niya ay isang milagrong magmumula sa langit. Yun na lamang ang paraan para matakasan nila ang mga anitong tabu. Sa paglipas ng mga araw at linggo, hindi naging madali ang kanilang naging pamumuhay. Sa bawat gabi, sa bawat pagtago ng haring araw, nagaganap ang mga karumal-dumal na pangyayari. Ang mga pangyayaring habang buhay na isinasa puso ng mga taong nakasaksi rito. Pero gaano man katindi ang kanilang mga pinagdaanan, para bang wala pa rin silang balak na isuko ang kanilang lugar. Sa isip-isip kasi ng marami sa kanila, wala na silang mapupuntahan pa. At ang tanging paraan para mabuhay ay ang manatili sa lugar na sinilangan nila. Labis itong tinutulan ni Luka pinuno, pero yung tatay niya, likas na matigas ang ulo. Naniniwala ito na, pagkatapos ng ilang buwang pananalakay ng mga nilalang, babalik na rin ito sa kailaliman. Kaya kahit labag sa loob niya, wala siyang nagawa kundi ang sumunod. Inisip na lang niya na mabilis ang mga buwan, pero nagkamali siya. Dahil sa bawat paglipas ng araw, pakiramdam nila taon na ang tumaraan. At habang tumatagal, hindi lang gabi ang nagiging paramdam ng mga nilalang.
Minsan dapit hapon pa lang, umaahon na ito sa kailaliman. Ang ganoong taktika ng mga ito ang naging daan upang mabiktima sila ng mas marami. At sa loob ng 1 linggo, mahigit 50 katao ang nawala. 10 rito nagmula sa kanilang lugar, habang ang 40 naman nagmula sa mga karatig baryo. Bagay na naging daan para maglunsad ng malawakang paghahanap ang mga taong walang kaide-ideya sa nilalang na kinakaharap nila. Marami silang pinuntahang lugar, pero lahat yon ay walang bakas ng kanilang mga kadugo. Kalaunan, makalipas ang 3 araw, napadpad ang mga ito sa kanilang baryo. At doon gumawa ito ng kuta dahil na rin sa mga nalaman nila mula sa mga taong nakatira roon. Marami ang nakapagsabi ukol sa kanilang pinagdaanan. Bagay na siya namang pinaniwalaan ng mga ito. At dahil sa mga mayayamang pamilya ang nasangkot sa ganoong gulo, kung kaya't nagkaroon ng grupong yon ng kapasidad na makalikom ng malalakas na uri ng sandata. Ito ang ginamit nila para gabi-gabing makipaglaban sa nilalang. Sa mga unang araw, inilagan ng mga anitong tabu ang kanilang mga armas na siya namang nagbigay sa kanila ng kumpiyansa at lakas ng loob. Inakala nila na takot ang mga ito sa kanilang mga sandata, ngunit lingid sa kanilang kaalaman, sinusukat lang pala ng mga nilalang ang kanilang kapasidad. Kaya naman pagtungtong ng 2 gabi, pagsapit ng oras ng pag-atake, bigla na lamang silang nakarinig ng sigaw ng mga tao sa kuta kung saan naroon ang mga dayo. Nagtagal ito ng kalahating oras bago makita nila Luka ang pagtakbo ng iilang mga kalalakihang may mga putol ng braso at mga wakwak na tiyan. Nakalabas ito ng ilang metro sa kanilang kuta, pero mabilis din naman itong hinabol ng mga nilalang. At nung malipol na sila ng mga ito, ang kanilang mga labi ay dinala sa kailaliman ng karagatan kung saan naroon ang mga mahal sa buhay na kanilang hinahanap. Matapos ang insidenteng yan, mas lalong nabuhay sa takot ang mga tao. Kaya naman kinabukasan, habang nakikiosyoso sila sa lugar na pinangyarihan ng insidente, napansin niya ang iilang pamilya na papalikas na. Itinuro niya ito sa kanyang ama, pero nakapagtatakang hindi ito nagbigay ng takot dito. Ang sinabi lang nito sa kanya, Matibay ang bahay na bato natin, anak. Kumpiyansa ako na hindi nila ito mapapasok. Huwag kang mag-alala. Lilipas din ang kaguluhang ito. Hindi tayo sigurado sa sinasabi ninyo, Tay. Sa ginagawa ng mga nilalang na yan, mukhang hindi lang ito aabuti ng buwan. Ang mas masaklap pa, baka uubusin muna nila tayo rito bago sila lumaya sa lugar na to. Hihintayin pa ba natin yun, Tay? Mukha naman tayong hindi nag-iisip kung gagawin natin yun. Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, hindi na ito sumagot. Tahimik na nitong pinanood ang bahay kung saan nagkalat sa paligid ang mga bakas ng kuko at mga bahid ng dugo ng mga biktima. Matapos nilang usisain ang tahanan, kagad silang umuwi sa kanila. Ilang araw pa ang lumipas, hindi naging madali ang lahat ng pinagdaanan nila. Pakiramdam noon ni Luka, para silang nakakulong sa sarili nilang tahanan. Walang kalayaan at walang karapatang mamili. Mahirap ang ganoong estado, lalo pat pati pagkain pinaghihirapan na nilang makuha. Kulang na nga lang, lumayas na siya para sa ikabubuti niya, pero hindi niya ito ginawa. Akala niya noon wala na silang pag-asa, pero kalaunan, matapos ang insidente na nangyari sa mga taong yon, may dumating na isang pag-asa. At ito, yung matandang lalaki na ipinadala ng isang bayan na nakakaalam sa sitwasyong kinakaharap nila. Taliwas sa naunang antingero. Kakaiba ang matandang yon. Nakausap nila ito, kaya alam nila kung ano ang nararamdaman niya rito. Sa lahat ng taong may alam sa karunungan, ito lang ang nakitaan niya ng potensyal. Kaya naman kahit labag sa kanyang loob, nagtiwala siya. Sa isip-isip noon ni Luka, ito na lamang ang pag-asa na meron sila. At sa oras na mawala pa ito,
Wala na siyang magagawa kundi ang umalis ng baryo, kasama man o hindi ang kanyang pamilya. Matapos silang kausapin ng matandang yon, isinama sila nito kabilang ang mga kapitbahay nila patungo sa dalampasigan. Doon, may kinuha itong isang maliit na garapon na naglalaman ng sariwang dugo. Inilublob ito ng matanda sa isang ugat, dinasala ng 10 buhay na salita, bago inilubog sa mababang parte ng dagat. Pagkatapos, nagsaboy ito roon ng abo bago ito tumalikod. Pagharap nito sa kanila, napangiti ito sabay wika ng, Wala na kayong problema. Ang dagat ay naselyuhan ko na, at ang mga nilalang, kahit bukas ang kanilang pinto, hindi na sila makakaapak pa sa lupa. Bumalik na kayo sa inyong bahay at ikalat ninyo ang mabuting balita. Nang marinig nila ito, hindi nila maiwasang magduda. Pero sa kabilang banda, sinunod nila ang utos nito. Kinagabihan noong araw na yon, wala ngang nagparamdam ng mga nilalang. At sa paglipas ng mga linggo, bumalik na ang katahimikan sa kanilang lugar. Nang maramdaman ito ni Luca, nagulat siya. Yun naman talaga ang pangarap niya, pero halos hindi siya makapaniwala. Kaya dala ng kuryosidad, naglakas loob siyang lumabas ng gabi para masaksihan mismo ang dagat sa pamamagitan ng kanyang mga mata. Pagdating niya roon, laking gulat niya nang makita niya ang katotohanang sinasabi ng matanda. Sa pangpang ng dagat pinuno, may napansin si Luca na isang hindi nakikitang harang na nakalapat sa dagat. Bagamat nasa ilalim nito ang mga nilalang, kapansin-pansing hindi sila roon makalabas. At kahit anong subok nila, wala nang tsansa na dooy makawala pa sila. Nang makita naman ni Luca ang pangyayaring yan, pinaghalong gulat at pagkamangha ang kanyang naramdaman. At magmula noon, tuluyan ang napanatag ang kanyang sarili. Alam niya kasi na kailan may hindi na makakalabas at makakaapak pa sa lupa ang mga nilalang na tinatawag ng kanyang ama na Anitun Tabo.